Hey everyone, it's Kath and welcome back to my channel. If you guys are new to my channel, hello, my name is Kath. Thank you so much for clicking on this video. I hope you can join my family by clicking subscribe and the bell button so you'll be notified every time I upload new videos. And also, I hope you can follow me on my social media accounts. That's Instagram, Twitter, and Facebook at kathirinco. So for today's video, I will finally share with you guys my nighttime skincare routine. So if you guys want to know the products and my skincare routine, then please keep on watching. So the first thing that I do pagkaka-uwi ko galing work, syempre magtatanggal ako ng makeup, and the very first step is of course to wash my face and to make sure na matatanggal ang aking makeup talaga entirely at hindi ako matutulog ng may makeup pa sa aking face. I am washing my face with my Hello facial wash. Okay, so after ko mag-wash ng face using the Hello facial wash, ang next kong ginagawa is hindi lahat ng makeup sa face mo is nare-remove ng facial wash. So, ang next kong ginagawa is naglalagay ako ng Maybelline micellar water. Actually, ito yung pinaka-first na micellar water na na-try ko. And so far, ito pa rin yung ginagamit ko. Inuubos ko na siya actually bago ako mag-try ng panibago. So, kumuha ako nito. Aking cotton pad. And, ayan, naglalagay na ako, guys. Sorry kung medyo kakaiba ang setup natin today kasi natutulog si Pao and si Baby Prime. So, dito ako sa medyo maayos-ayos ang backdrop. Actually, hindi ko alam. Alam kong hindi maayos ang aking background pero pagpasensyahan nyo na kasi natutulog na si Pao and si Baby Prime. So, yun. So, after ko mag-wash ng face using the facial wash from Hello, ang next kong ginagawa is itong Maybelline micellar water. And ayun, lalo na kapag naglalagay ako ng mascara, hindi siya nare-remove talaga ng paghihilamos lang. So, kailangan meron ka talagang makeup remover. Lagay mo lang siya sa cotton and then yun. This is to make sure na ma-remove lahat ng makeup and at the same time na-hydrate yung face natin. So, meron pa din talaga siyang naiwang dirt. And make sure pati yung neck nyo isama nyo na din kasi ito yung usually na nakakalimutan natin eh. Yung neck wherein madumi din siya. Ayan. Diba? Madumi din ang ating neck. Puro kasi nilalagyan din siya ng foundation. So, make sure na isama natin siya sa pagre-remove and sa skincare natin. Okay na tayo sa micellar water. Again, ang gamit kong micellar water ay ang Maybelline. Sobrang hiyang naman ako dito. Hindi pa ako nag-breakout dito. Mababa na siya sa kalahati. Gamit na siya. And pagkaubos nito, probably I will try different one para naman may ma-review din ako and may share sa inyo and may recommend other than this. So, ayan. So, okay na siya. Wala na akong makeup sa aking face. Sure na siya na talagang clean na ang aking face. Ang next naman na step na aking ginagawa, Miracle Facial Cleanser. Actually, para siyang toner and kiniklaim naman itong product na to na it lightens skin in 7 days. So, tingnan natin. Actually, wala pa akong 1 week na itatry ito pero sinama ko na siya sa skincare routine ko.
para nga ma-review natin itong product kung talagang effective siya, and it's very affordable. It's only 75 pesos yata sa HBC. Kuha lang tayo ng cotton rounds or cotton pods or any cotton, and bigay lang tayo. Huwag masyadong madami kasi ang mga toner and facial cleanser ay matatapang. Ito medyo matapang siya. Amoy pa lang. Amoy siyang ano yun. Amoy alak. Sobrang tapang niya. Kaya konti lang yung nilalagay ko. Natatakot kasi ako. Naglagay na madami. Baka humapdi yung face ko. Done with my toner, and medyo patuyuin lang natin siya ng kaunti bago natin i-apply yung next na product. Actually guys, before ko na-discover itong Miracle Facial Cleanser from Hello, ito yung ginagamit ko. Alternate sila. Itong argan oil in water kasi moisturizing din siya, facial and body mist. So, nilalagay din siya sa face ko. Pero ito, part na to ng aking daytime skincare routine. So, ni-replace ko na siya nito kasi ayoko naman ng sobrang dami kung i-apply sa face ko. Baka mag-breakout ako, huwag naman sana. So, yun. And then, ito din, kung nanonood kayo ng mga previous videos ko, meron ako doon Get Unready With Me. Ito naman yung ina-apply ko din. Minsan, after kong mag-clean ng face using yung micellar. Pwede ko din ito gamitin actually, pero yun nga, for now, ito yung tinatry ko. And then, ayan, i-apply na natin yung next dito. So, after nitong toner, ito na ang next kong ina-apply sa aking face. Same product siya from Hello, and this one is the Miracle Night Cream naman siya. Ito yung last step actually for my nighttime skincare. Color pink siya na cream. Ayan. And apply lang natin siya. Inuuna ko dito sa under eye ko. Yan. Diba? And then, that's the time, make sure talagang clean yung hands nyo. Syempre ako kanina nag-clean ako ng hands. Kasi ito yung gagamitin natin. There. And this is going to be the last step of my nighttime skincare routine. Before, I've been using this aloe vera moisturizing gel. I love this so much, and it's from Muso. And ito yung before na ginagamit ko na last step ko after ng micellar water. Pero syempre ngayon nga, since may tinatry tayong bagong skincare products, ito na yung ating pinalit muna for temporary lang sa moisturizing gel, itong night cream. So, test natin siya. And hopefully talagang hindi ako mag-break out. So, ang tip ko din is gentle lang dapat sa skin, lalo na sa face. So, upwards lang. Minsan nakakalimutan ko talaga. I'm so sorry. Kagaya kanina, nakita nyo, sobrang harsh ako makapahid sa face ko. Pero, pag dumitingin ako sa salamin, and then nag-rub ako sa aking cheeks area, dun na naaalala na dapat upwards and gentle lang dapat siya. Mabilis daw, kukulubot ang ating balat kapag hindi siya paganyan. As you can see, I'm very oily as of the moment kasi nga naglagay tayo nitong
Miracle Night Cream, and so far, hindi naman siya malagkit sa balat, hindi naman siya mainit sa balat, and nakakatulog naman ako ng maayos without feeling any itchiness or oiliness or tackiness on my face. So, yeah, that's it for my nighttime skincare routine. Tomorrow, of course, pagkagising ko, ipapakita ko naman sa inyo kung ano yung skincare routine ko sa daytime. Now, I am ready to sleep, and thank you so much guys for watching this video. I hope you like it, and if you do like it, please make sure to give this a thumbs up. Comment down below what do you think about this video, or have you tried using any of my skincare routine products here, or any recommendations that you think I might want to try in the future. Of course, follow me on my Twitter, Instagram, and Facebook at kathirinco, and don't forget to click subscribe below and the bell button as well, so you'll be notified every time I post new videos. Thank you so much for watching guys again, and see you on my next one. Stay confident. Bye gorgeous.